Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahita ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag, amalemyo amin na sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang gusto pa iti programa, Idi Kalman Laeng. Idi kalman lang. Kada ito pagayam niyo, Mr. IKL. Idi kalman lang, manong Nemi Ruiz. Kumukablawa, kitinimbag nga malem, kada kaya aming sangapada, na impikaduan niya mata, nga aldaw kan oras, iti ayan nyo itang apaset tilubong. Anagat happy watching kada kayo. Good afternoon, good evening, good morning. Pamagaya mi, pakishare yung programa tayo. Share. We miss you. Tayo di Sabado, awan ti Idi Kalman Laeng. Isong inata, we miss you. Idi Kalman Laeng. Medyo nalado tayo. Ang okay lang. Agpatingga tayo ti alas 2:45. Ito yung namalem. Pamagaya mi. Kahit padanan nyo, di pa kasalitaan ni Rohel. Anya di pa kasalitaan ni Rohel. At ang tapanakpak na. Padanan nyo papagayam. Hindi nga rin, irugi kan iring pas nga ibasa na ito'y Idi Kalman Laeng nga makasalitaan di pagayam tayo nga Rohel. Sagudahin nga rin tisura. Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng manong Nemi ta isang pet ko ni Mona Lisa dito'y balay. Manang ka nakasdaawan ni Nanang. Hey, Rohel. Nanang. Kada din tukod mo nga. Babae nga nyawin mo, di balay anak ko. Isutagbaling nga manugan yun, anang, ni Mona Lisa. Nakasagana ka na yan nga, agkasar mo ng asawa. Awamot pa'y urnong mo. Kano lang yung dinagatang mo, natabukod mo nga tricycle. Saan ganda nga nagtulagan ta, anak nga duwang katawan nga agpasada ka nga gurnong sa kanto asawa. Nangyawit ka ba tiniti? Apo, nalapsat na tagbaling nga manugan ko ha. Agmanuhak mananang. Ay, ikit kasi anak ni Apo Diyos anak ko. Anyat nakitkitam ka dito anak ko nga Rohel, nga may isa lang ang tricycle driver, si Murot kakinkuanan. Ay, pimpinatag kami nanang. Ala, kita. Alam mo, tipagsabula balasan ko. Na maamunak ni Rohel iti karinderya. Dito yung papananda nga karinderya, isuda nga tricycle driver. Una nang. Kita, magmantakin na yat mo. Nasingpet ni Rohel ha. Nasingpet. Ano matmasurog dito? Kulang dati anak ko kitagyaman na ka. Ipapabalay mo, welcome home. Ay, welcome home. Welcome ka iti balay me. Kano talaga nga takay tagkatuloyan kini Rohel. At nasiyat una anak ko. Nasabi ko mata, naragsak ti bangunan nyo nga pamilya iti anak ko. Nalayang na sumauni na ng manong Nemi isot ka po nga nakaado. Gusto ti ko na ni Mona Lisa manong Nemi agiga nakasaw servidora iti may nga karinderya nga ayoyang mimet nga tricycle driver. Gusto mat ni nanang manong nga idikit makipaspasada aging nga nakaurnong nga ket nakagatang iti bukod ko nga tricycle manong ket awan pa'y makatawon nga ipaspasada ng tricycle ko. Agur-urnong ka talaga. Iso na laeng ta. Awan pa'y urnong ko. Di pa'y makaanay manong Nemi pangasawak kini Mona Lisa.
Itiday nga rabi manong Naimi, siyempre nagkaida kami kay ni Mona Lisa. Iti araw ko pek isuna manong Naimi at tagtagargar. Anak ko, kasla ka lamanok nga agdadamo nga maitadi. Gagangay laing nga Rohel. Siyempre, awang padas ko. Sakit insang ba't na kung dito balayo. Awan ti pagdanagam. Tas ang kamay bayan. Sige ka lang, ti babae di biyak ko. Awanan ti sa balipay mo na Lisa. Talaga? Ibanagnak ko keng ka. Kasano? Babayin ka na gito yung harakop ko. Kan babayin ka na gito nga nabarang agik ko. Hindi pa ilang ararapa-apek nga magkak di kiti lips mo, Mona Lisa. Aguni? Kasta dagdadamo aguni. Kadi, wen, kunan aguni. Nasakit ka no, Rohel. Ininayadag to. Pautak ti romansa tapno sang nairot. Anong romansa? Agromansa ta iti 30 minutes. Nabayakin. Manong arti kayat mga romansa. Ano nga teramidam kanya nga romansa? Aguyos tangag padpada. Come on. Ikadamon tarawatam kastamot kanya. Nagtungpalmet manong Naimi. Kadno ang pa na idep ti bumilya iti kwarto. Ngem ti silaw nga manipod iti puste iti batog ti tawa. Manong Naimi nga ti sarming ket sumrek ta arna artilawang ket uno pa yon si bumbilya ti onek manong apo agandap ti pudaw ni Mona Lisa. Manong Naimi nakatakderiso ng awanen terwaten anak kasikig. Madlaw na tamat manong Naimi ang nasipukel ti pamagina. Irinto tanakasikig akmet manong Naimi nagbatog kami nga ng sango iti katre. Adaan niniwan mi manong Naimi isuna ada nagdusol iti barukong. Irinto tasyak manong Naimi kat ada nakatatidog iti sangok manong Naimi. Iti nagbaitan iti loko. Anat sumarunong aramidin tan. Sinulsod na. Inarakop ko manong Naimi kat nagraipen ti barukong ken barukong. Oh, Rohel. Nakaimimas ka, Mona Lisa. Di na pa naramanan. Naraman akong nagibibig mo. No kasanot imas ti paksiw ng isa-serbyo ka na kami nga tricycle driver iti karinderi nga pagpapayam. At dadaman ng ti imas nagibibig mo. Okay. Nakatakdar kami palaing manong Naimi inagkak dagibibig na titingad na sa itibarukong na Rohel. Mona Lisa. Sinakroy ko ni Sona ngayon pa iday ti kama manong Naimi si magpatak mat arin mabaw kang kuwa. At kasta mo na yun, di pa nang kirab-kirab ko, pa nang kanta-kantab, kada kiti virgin nga mansanas, idibarukong na. Kasta mo na yun, di pa nakangig ko, kada kiti asog na manong Naimi. Ako na. Rohel. Diyan ka mo na kasunod kapaot na manong Naimi sa ako yung pababa. Yung sakbay nga nakadanon ti ulok, tinagbaitan, di kiti legs. Kinarawak iti baba manong Naimi kat sana ka marigatan ko nakasabsabor nakadandanumin manong talagang maya inigop-igop ko nga rod nga sako sinapsipan manong Naimi kat adadan di pa nagasog ni Mona Lisa. Rohel Rohel nakapapahutin nakpanang sip-sip ken panagigup ididigot ipaksiw manong sa kumanin impangato ket kinirap-kirap kumanin manong Naimi ti duaman sana si di barukong sa ko'y namalan di kinibibig na Mona Lisa nakaibimas ka nga talaga pabalinin uri ket nakabasbasan hanggang marikatan unay
Uri takalkalingan na lang the size dati kukuhak. Hindi ita i-plaster kun manong nemi indepel ko palang empa agek manong nemi ti ulo ti armas ko iti ruangan ti kuweba sursorbien na. Hindi ta inyantak manong nemi sa ko biniglang indruson. Oh, Rohel, biniglang maten. Krak ko na. Napisangan ti talon. Naburakan ti kristal. Saan ganito kang bumawi mo, Nalis? Sabi ko, matasanak itong habaybayan, Rohel. Saan ganito mabaybayan ni Karik? Gabata, ipatpateg ka unay. Ket kas tinamnamak nga virgin ka. Mona Lisa, Rohel. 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 Kas na una yan, manong nemi, iti panagbayo. No isuna ket alsong adamat kanyak ti alo manong nemi. Kas na una yan, iti panagngato panagpababa ti alo nga sumrek rumwari ti alsong manong. Gusto naman ti panagasog ba nung nemi ni Mona Lisa ket na ulit-ulit dayta manong nemi arig na awan pa ti turog awan ti turog bing iti daydi nga nagpatnak. No namin ano kami at imukno ti langit. No namin ano nga imbaga ni Mona Lisa manong nemi nga Rohel, mapanakon Rohel, Rohel, Rohel. Naglipid kam nga rod manong nemi kini Rohel. Numanen ibaga ken kuana ti kalaysa agur nung agpay. Agur nung tapay. Ipasagin mo pa lang ti mo ng anak na. Kinuna manong nemi ti idi addan 5 nga bulan ti sukog ko. Pasaremet inak sumarong kar sa jabalay. Ay, doon ka ano nga kasara kayo kini Rohel ya. Nagkanakadaktakil siyan mon. Tang. Ito na ipasangay ko natin apo ko yun. Alangan ba't nga agkasarak nga takil ti tiyang ko. Hindi mo na ako mga minti kasara. Sagbay ko nagpasikong kaloko. Kasano no saan nakantong yung kasar? Mantang. Matasabali nga babae ti biyag ni Rohel. Kinuna manong nemi ni Mona Lisa. Nga idi ta si marong karkan. Kuan manong nemi ibatik ni Mona Lisa dito balay kadwa ni Nana nga graman ti kapsat ko nga ininaudi nga mitisya. Tasaanen manong nemi nga sumrekpay ti karinderya aliman nga bulan nga ruden ti tiyan. Pasari mapan subarong karitayan ti anak ken kuana. Pasari met mapangkam sa di umian sadya kami met manong nemi nga agsibo. Ang kanani bagbagada ti katugang tubir. Rohel Barok. Ito na may pasangayan dati apo ko may agad. Talaga kasarmunton ti anak may. Uwan datang. Ako pagdanakan niya. Kaya nung hasta nga madama ti pasadak pa nung nemi. Paring Rohel. Pane? Asing-sing pat ka madlaunay. Manipod iti nalibin mon. Ganot kasar ya. Ito na may pasangay jay anak may. Agidan doon ti kasar kin bunyan. Kasaan nga mabaling agidan na. Ano? Agsaruno ko na ma. Umuna ti kasar, kalpasan sa magpano nga oras, mabaling halang oras. Kalpasan ti kasar, dagos nga sumaruno ti kaat bunyag ko na mga gida. Uwan kumpadre, ala. Nalapsat ni Mona Lisa talaga si ka. Abay, kato naglalalo no itang masikog. Nalapsat. Baka nalaplapsat tumanon no makaanak. Una nga manipo di awanan ni Mona Lisa at karinderi nga pagyanan na sabalin ba't karinderya mo? Humuta? Mapamanang po siya. Kumusta ka kung ano nana maora? Nana maora? Hindi taking ko ka karinderya nga nagyanan ni Mona Lisa. Baham ta siya jayak ba ng mga aldaw? Kat agpaiso sa jayak ka ng aldaw manong name iti makita nak ni nana maora. Ay, Rohel! Nana, kung nakmalano sa mga malagip ti umay dito, taawanan ni Mona Lisa. Amom ka din nga manipod, di awanan kit kay mapsut ti customer ko. Sa pati si ka, di ka mat umumayin, taumat ni Mona Lisa ito yan. Abay nyo na takanayon ako dito. Wala. Dito iti nagam-amon nyo kini Mona Lisa. Dito nga ituloy mo, barok ti umay agpaksiw kada. Mangal daw, mamigat.
Pambaram si patin na gini na dumapay ka dyan na bati dito yung servidora kita dudan nalalapsat da. Nalaplapsat kayo nana. Ala, ay nalukot to yan. Hamom sa kapit kaming nabalo Hindi pa lang hambong nabalo kayo Kahit mong sakit di malibre Ni nana man. Lalagruder kalatan. Huwag kasi akong timapan mangisagana. Ora kita ado na kiti potahe ita. So nga mismo manong name tinapan nagsukat ni. Nana, nakadudumatan. Diyak makan amin dato. Kada agsangutan Ha? Agsangutan nga mangan. Ta mailiw ako na kang kakay. Nabayag ang nasang kang imay. Ala, mangantan. Kayan mo tuminom tibir. Aldaw na hana. Ito no, malam nga rod. Ay, huwag. At da isaganak nga na imas nga pulutan ito no malam. Umay ka to Umay ka to mangrabid to tuminom ka. Kaba, masapak to agawid na. Magsasapak ka, ay mataanga. Ang agapatanan, naglipid kayo, gini manulisa ka, taglan na kamutan. Ay, di palubos ni kasta, or yung balak nga babae ni Mona Lisa. Ay, nalikat ba't taglan na kayo, nga tayo, numaladaw kayo agawid kita, apahin na kayo. Hanga tamot na, aman, urayin ka tumalamuan. Manong naimidag bayad kapag kung mga bayad ka, katsak di, naggitasar ka na ito Nina naman, malugi kayo na, no, siksi ka lang tilibre, kapag kung mga malugi, hindi may bagbagay padpadlaw, ada gini pada mga customer na ata, mga nagimunda. Manong naimi kabutan na siya, tinana, maura, pinagustuwak, manong, tinawagak ni Mona Lisa, imbaga kamaladawak nga gawin. Kaapay, inimbitaran nak ni Nana Maura. Nakababain mo kita siya at siya, dati nga bus mo. Sige ka no, nangagbibay ka, di kagbarbartakwan. Manong nemi na iban na kamis mo. Ete, kusina. Dito ka, Rohel. Ni Nana, abi nga dito Ito ko mga rod. Sadya, hangkamot nga customer. Customer ka kading nga rod, kat saan? Alang nga rod, inawis ka. Dito ta. Mabidlante na sa kote ko nakang kang naimas nga pulutan. Na ito paksiw matla na ito Wain, nga maramanap. Dadate ko na nga soup number 5, bro. Soup number 5. Uy, mamanot para manak ti kasto. Alara manam. Isang sa ngayon ti imas na. Kahit no ito nagawid ka, sigurado nga pagpakawan ni Mona Lisa. Ano, kito sa una na. Dahil ito iti mayat nga pagpapaot iti romansa. Soup number 5 nga ron. Ala ni Nana. Ay, John Barap. Apet ito ni Rohel. Ay, inimbitarak anak ko. Pinaramanak man ti soup number 5. Barbarin ko nak mo. Kung nga may nagpro-problema kini Mona Lisa. Ano ang problema? Ramanak mamata ka dara. Ala ni Nanang. Sus, adagay mamuyo nga soup number 5. Hindi matruhel ti paramanan nyo. Sak mamet. Tapay, ang problema ka kinibaket mo. Sak paminsan nga problema. Kaslasang kong maitid ti susto nga kompleto nga ragsak kang kuwan. Lagto ka karoon ng taor kat adot na anak. Adot inaramid ko. Manong nemi talo dagiti anak ni Nana Maura. Ni John Tiburdek nga inauna ti duwa nga tawon nga mitisuna nga imun una nga nagasawa. Duwa nga babae manong nemi dagiti iniinauna nga kabsat ni June nga dami ng asawa da nila ang June tinaiden na manong nemi iti bakot. Nga ni June manong nemi kat medyo hanunay nga napintas iti panang tratar ng ti pamilya na gabuta nabalog sa godor sa agbababae kan.
Ket ti bakit nga nina ni maura manong name iti mga suportar iti asawa na ken duwa nga putot na. Mayat nga peso ah. Arag Rohel. Ana, kumusta biyak ti asawa na? Di kami nagkasal. Oh, naglibin kayo pa lang. Sa kanto siguro nagkasal no may pas nga jay sigog na. Manubula na. Again nem to. Oh. Alam sige nga, nang, kadamot kwarta yun pa lang. Dahil ito nga anak ko ta talagang adalang asawa na siya. Ito pa ilang magdawatan na. Wala na, barbarang makabruta kita. Isardang muntek sugal. Ya po ya, tunukan, malugyak dito nga negosyo. Kapag pinagdaw-dawat mo kanya. Si kakit nga anak ko nga lalaking ti suportara. Mas nga nagkiti anak ko nga babae. Di na, sawa yan eh. Nakapimpinas kayo, nga ka, di kayo bumak. Ar-ar joke anak madlaay nga. Kito lang kami, di kami Mang Rohel. Usuti ko na ni John, nana, mabayin ak pagit mga iba ka tinanak ka. No di kat manang kuma. Uno, latan, maora, Mars. O, kita yo. Kaya talaga pati ni Rohel, kada crush kang ka. Ulit talaga, magpapakam. Dati man langan, tapumanaw kan. Gaman ak mater. Parang Rohel, pare. Kadkaduan ni nanang ko, ha? Sa mulok-lokon mo, papatayin ka na lokom ni nanang ko. Ano? Sabi ko, mulok ni nanang mo. Manong nemi nakasaranti ka rin dari ang madakang palaing kininana maura. Igawit nak mo. Kat ni, medyo naala akon. Inakon, nana? Nana ka di manen? Rohel, baloak, laglagi pem. Kensi kamit lang nagkuna. Daki kininchun. Ngobing ak pala tilanga. Amo, nabayagan na kursunada ka. Ni nana ka di manen? Maura ko na. Kinunahan naman nung name at nagpasaklot batin kanya. O ano yan? May attended ko king kapulutan. Soap number 5. Kinunahan naman nung name at dimsaag iti panang saklot ko king kuwanang iti panang saklot ko manong name iminga na dagos ko na. Iti dumsaag manong name ginamatan na nga dagos kita. Uy! Na. Kunaktupeng amin. Nakatangtang kanan. Gaputan narinig iti soap number 5. Lagi-lagi pa yung ada ni Mona Lisa. Hanggang pa yung nagkasal sa mesa. Hanggang nga kwakit. Noon naman mapasamag ka na ta. Saan ka mat nga gawin ka ni Mona Lisa kay? Di agasawa kay ni Mona Lisa ta. Sasarong ka rin nakmadlat ta. Dahil ari mo yan, bakit kan? Ay, akin nga ari ako namon. Sanak matpaya, bakit kat? Okay naman ti barukong ko. Ti mansanas ti barukong ko. Barukong ka di, mansanas ka di ti bakit? Alaw kitam? Ala, kirabam. Ama, kaslasaan nga mansanas ti bakit? Kasla mansanas ti... Rohel. Ala, sige Rohel, kukwam ti duwaman sanas ko. Ipakat mo di soap number 5. Soap number 5 ka soap number 10. Nagibas kan nga bakit? Itilatan pa nakakusina manunemi ti karinderya at awam meten ti kaduan. Nakasaramat tan ti karinderya manunemi ket awan na pulus ti makaati pa ka na nga. Nalipata kun manunemi nga dagur uray nga Mona Lisa. Nalipata kun manunemi nga tirumrumonsay ket bakit. Ngem naimas dito nga bakit manong. Dagi di bibig na ako. Ti barukong naman.
Impaidak manong nemi iti dulang, ti kusina, ti karinderya, manong nemi kalpasan na iti po, mo, dagiti iti bait, dagiti lupuna manong ramanak manon at imas ti bambagbagi ti bakit ko nakadapaw. Oh, ibang iba talaga. Kasla, sabaw manong nemi, tinadiguan nga napalog nga palag nga ugsa nga naikan iti taba ti bab, karne ti babo. Oh, ibang-iba ito. Oh, Rohel. Oh, nabayagan nga nararapahap ko ti kastoy Rohel. Naimasak ka bakit? Oh, Rohel. Oh, gabo siguro manong name iti soap number 5 uno soap number 10. Talaga nga nakaingar manong impakat kun kunam. Ngayon rusod manong name iti turturusok at gusto mo. Oh, kasla naggiral. Kasla virgin ba lang ito nga bakit? Naglunit baro. Kabukarot ti kabayagnan nga awan ti simre. Apo, naimas kagayam nga bakit? Apo, alistuam. Rohel, alistuam. Paspasam, Rohel, paspasam. Wah. Oh, Rohel. Oh. Kaslasahan nagpela mamati manunin. Ngayon namin talo agundaway. Katsampala nga umlay. Talagang nakamaymahit inted na kanya kasop number 5 man. Kadgabot ada gururay manong nemi nga ni Mona Lisa nagpakada akon. Rohel. Nana ka di manin. Anot makunam. Okay na dyan. Impakaldom kanya ka soft number 5. Sige, garami nagtumanin eh. Kang kanayo na kang gusto ya. Kaya ako pang ibagbagaam. Sika ka check lang, ha? Naimas di bakit saan? Inakon ka na gururay ni Mona Lisa. Anong nemi makanakamissuot nga masurusurong kumuskusilap ni Mona Lisa nga nasangpetak. Ketga po takayat ko nga aywen manong nemi nariknak manong nga mayat lataman ng tibagi. Urin namin adu kami kani bakit maura. Kitam ti kinapaot manong nemi ti adasok number 5, number 10 na. Pinugustok ni Mona Lisa manong nemi ket oral na nagpakpakaw. Gusto na Rohel. Wen mamati ako nga awan ti sa bali nga nang pag-ipanam ka. No di siya klaeng. Nakapapaot kakat ni mahitlat. Tibagam nga da babae. No kumad da babae ko nagat na. Saan ang kumang mabalin na banugo ako nakuha. Ngayon ni, kadam. Ala, anakin-kinan mo. Ada tinumar mo. Awan. Maturog ta nga raten. Maminsan pa eh. Gusto na. Gusto na, Rohel. Masansanan manong nemi nga maladawak nga gawid. Tibagbagak no ka ni Mona Lisa kita i-extend ko ti panagpasadak tapno alalistua ka makaorno. Ngem ket di manong nemi ket ururayek nga close ti karinderya. Sa anak to pastreken manong nemi ni bakit maura. Ket oray awan ti nakasagana manong nemi nga soap number 5. Gabuta talagang apektibo lat tamanong ken talaga naramana ko no kasano ti imas ti bakit. Oray no tirabaw latan ti lamisaan iti karinderya nga mismo nga saan kami nga mapantikusin. Nga tinamansan na minsan manong nemi nga sirarabawak kinina na maura. Nalipatan mi matgayam nga inlak ti ridaw ti karinderya ket adda simrek ni June. Ala! Ha? Koy! John ako. Anak ko, John. Rohel. Gusto ganti pagpagada. Kalkalungan ni nanang ko. Uy! Ay, Rohel! John, saan mo nga dangra dito, Rohel? Ikasar mo ti anak. Ay, nak. Ha? Ikasar mo ti nanang ko. Tano saan?
ikarok tibiyag mo ti pagbaludan. Rohel, amumot nga, adadan na nagpas nga Mona Lisa. Happy nga rin nga garagaro yung palinanan ko. Ano sakit mong sawan? Pag ang angawam ti ina, kat na dyan nga Mona Lisa ti kasar mo. Yan tagay kasang kayo pa yan nagkasar kay Mona Lisa. Siguro ka talaga nga naikari nga da kayo kininahanan ko ti kasar. Rohel, ana, nagreklamo ka? Kahit mo? Tayo ramidan ka, tigripo, tabakarang mo? Ay, John, sa mga, imarmar na tanga imukob. Ang mga no, iduro na demonyo kahit mapagkumupay ni Rohel. Kahit ipatpatig ko ni Rohel. Ano sarbi ng ipatpatig mo? Kahit saan nakamat ng ipatpatig, di papatay lang. Ay, saan? Saan John? Saan John? Ikasar mo, tara, ang nanang ko. Diya ka mo kayong ko ano, kayat na. Kayat ko unay aruhel, gamot na balo ak ngay, kat sika awmat pa asawam. Awmat dalagam ta siya ti agkastos, di pa nagkasarta. Dandanin rumor si putut ko kini Mona Lisa, suportaram tulat tamet. Siya ti makaamo, o makita mo. Aruhel, o na, papatayon ka unay kasar mo ni nanang ko. Sige, ikasar ko. Manong name tengak dito'y balay na nadlaw ni Mona Lisa ti problema. Nga da problema. Kas kala nakarnapan iti tricycle. Rohel, ti kasta nga langam. Abay, napasama. Mona Lisa. Kabulana mo, saan ka di? Uwin. Sige. Anong tirandam? Ito no, ipasagay mo tayo nagta. Agtalinayit ka dito balay? Di man plano kat agawid ak sa di balay, tawang kas kininanang kong amang dalagan kanya. Isunod ti ko na. At damat ka din ninanang dito, ang sabali na tipod nung ina. So nga mabalin ko ma. Irubat ko ito na kiti arawatek. Tas sadya itong balay. Sadyang orayak iti kaaldawan ti ka panagkapas nga iko. Aw pa arwatan lang. Arwatan ta nga doa. Umay ka matsadyay? Kito na. Kit mo sawin sang kang sang patandyay? Sige. Nirubot ko nga rin kiti arwatan tayong tunubigan. Tayo itulod na to sadyay balay. Sa kanto itulod ng tagpasada. Kasta nga rin tinapasamak manong name kat iti saludsudan ni nanang. Kaya kabailak mat nga dalaganan. Siyak timang dalagan kini Mona Lisa, ori ka siya nga siyak tipod nga inana. Nang ori ka tas adamat inana mat pa lang di nasiset no sadyay ngagpas ngay. Lakit wan isot ko na ayo. Di pati si ka. Adamat pa lang ni Lili akadwayo. Kano, makapagpas ngay lagi din ta hanga na lukod jubing, di anak mi. Dito di madlang agsubli. Di manugang yung kanti apu ko yun. Ay, manuntungarot nga bulan, di apu ko misakbay nga agasawa kayo. Sunton ti panakabunyag ti apu ko. Planuan tayo tuloy tayo doon no. Adan ti apu ko yun. Ngayon iti adan ni Mona Lisa, manong name iti sidong, dagiti naganak ken kuana, mamanok mo na sarsarong ka. Taladamot ten manong naming igawid na ni Maura. Ket iti karinderya kami manong naming umihan ngagpapas. Dito yan manong naming anaplano ti kasar. Oh, magreklamo ka? Kunak man ano, nakasagana ka mga asawa kanya, Rohel. Nadunguak. Yung saan ka nang mapututan. Saan ka na ko na mapututan? Adamat putot mo kini Mona Lisa. Kaya to ni Mona Lisa ang adapan ta diya, anak mo, anak yo. Tapno nawayan to ni Mona Lisa nga makiasawat sa bali. Ngawan ti sa usawit na. Mayat ka.
Mayat nga ta ni Mona Lisa. Agad, amon ta ito Okay. Alamanin. Manong name, nagdinamang ganti nga pati kini Mona Lisa kadamunan manong name. Saan nga siya ti kasar mo? Nudikit na dyan nga na maura. Nga dati nga bus ko iti karinderya. Mona Lisa, ano da ka di nga matpatig mo na dyan nga bakit? Ngamit siyak. Kantay pas ngay ko nga nagta. Awan ti maramit ko. Ibang pangtanak ni John. Ha? Ngano saan ko ngay kasar, ti inana. At akanudakos sa mapasama ka niya. Manong name iti day ding alda ko parang sarita mi kini Mona Lisa kabuti pungtot na manong name. Isumutin ti pilit manong name nga panaganak na. Ti tawag kami ti ambulansya manong name kadi taray mi sunat ti ospital. Itatang kinanang na manong name ti simurot nga manging pangpangtakan niya. No, dadakas nga mapasamang ka na kinagin na. Awan ti sa balaking basalo sangas ka. Ayok ka. Nagkari ka nga sa mga baybayan. Ngim kayam ta sa mga may kasar. Tiyemot bakit ti kasar mo? Agbabakat! Nalabsak tag sa o manong name kang kanayon latamang mangted kaniyak ni John ti warning. Lapadasem tumadayo. Padasem ng itarayan ti ina. Kita, surutan ka, oras na din ng impyerno. John, ana, sa mo ko mga amin nga nakibibiyangan ti inak, no talagang awan ti rantam nga, mangkasarkin ko na. Sinulisag nagtinak, uno sinulisog nagtinam. Yeah, dulaben. Awan ti maramidan ti babae no hangkayat ti lalaki, vice versa. Awan ti maramidan ti babae no sa hangkayat ti lalaki. Awan ti maramidan ti lalaki no sanga kahit ti babae. Nagpas nga rod asawak. Nagpas nga ni Mona Lisa manong nemi. Kaya dito mapangko kitaan manong nemi. Paritan dakmet. Ay, ano tarandam dito? Tatang, sinakawawagan ni Tatang. Tawan ti bambaram nga wawag kanya ti Tatang. Ito sa bumot nga asawa ti anak ko. Kahit ko kumakita ti putot ko. Awan ti putot mo kini Mona Lisa. No talaga nga, dahil nga bakit iti kasar mo, kang saan nga ti anak mi, awan ba't nga rin ti putot mo ka, iti anak ko. Di mo to pulos makita ti, apo ko mi. Saan to? So nga pumanaw ka. Wen manong name ore kasan no ti pilit ko bakitak ti apo ko ti putot ko kunak ko. Kinapudno na manong name ket inya dayuda. Idi rumuaren ti ospital ni Mona Lisa kaduana ti anak ko. Ti anak mi nga babae manong name. Nanagan na laengen nga Angelica ti nangiko ket naamuak. Impanda kanon sa di kagayan manong name ti puon ti lugar na puon ti inan. Ti Chacano Sanchez manong name ti damat ibagano sa dino nga barangay. Kano kasta nga gandatek ti mapanagsapul manong name ti ayan da Mona Lisa nakatutok matla ti mo ko ni John. Alya balat pambarang mapamangkita. Ha? Katalagang sa mumat ngayon kasar. Asidayon ti panagkalay sayo kaninanang ko. Sungagsagana ka. Nagyamang ka, tas anda nga pabigbigkan ka, di ay putot mo. Di awanan suportaran. Ana, agreklamo ka? Sige. Napamuntumat kami nakibiyangan ni nanang ko. Di ano sama, di agbabaka. Wen manong nemi awang nga ron tinaramidak no dinang asawa. Nangasawa iti bakit. Imbaga, tasaan nga simbaan. Imbaga, kurimod may lahing manong nemi nga huwes tinagkasaran.
Adaman da kiti matendar nga pata ka tricycle driver manong naming ang basit lang. Ti ado kita kiti partido da manong naming. Naangay ti may isang restaurant reception ket iti tumteng tirabi manong iti balay da nga mismo. Iti family house da panakkelan met ket iti balay da. Tadda mabalinda manong. Uy, nagbalin ako manong nemi nga asawa tikas kini maura. Hamat pagid di nga kurbat-bat manong. Ta naan na di sunat sa lunat na. Uy, ato da kita kang kanan na, makmakan na, nga pagpaubing ka no. Amo na nga iker, manong nemi ti kutis na, dinepolos iptulok nga agkuret-ret, wano agkuribat na. Napintas latamat manong nemi ti sukog, ti bansanas, iti barukog. Mas latamat manong nemi iti sa ambat nga no kumata ko na nga pariya kumbetan nga pariya nga saan nang itulok nga kumbet manong ti pariya kasla kukulat ta ti teenager man ket no kasta nga madlaw na manong nemi nga awan ti interes ko iti sex yaramidan nak manong nemi iti paunag ko tisop number 12 at number 5 kada number 10. Tapno laing manen na. Tapno laing agpadpada kami manong naming adamod na iti sex. Awan nga ro din tinangara naramidak no dinangawat ti kinapudno nga imbes kumanga ni Mona Lisa iti nagbalin nga asawak ngimsaan. May isa nga bakit nga di mat maliklikan nga talaga iti panagbakit na. Kan chawad ak nga rod manong nemi di kiti patak nga tricycle driver. Are, abay, nemi imas ti bakit nga ni Mona Lisa? So, naronak mo rin. Kan may baka ka talaga. Wala mamati kami nga nemi imas. Kamata, nasaan ko ang nemi imas agad, imposible ka kahit mo kumang istikasar mo. Dahil kumbet, hindi parparyana. Sampay nga kumbet. Tap na ibagak ka na kayo, napanakrilak ka mga ibaga. Naimas ti bakit, nadungdungo. Kung namlat tamat din deta, pangalabar mo't gasat mo, Roel. Paanong nemi nabayagin ni nararapahap ko nga makita kumamat ti anak ko? Iso nga tibay sa nga aldaw manon nemi nagpasada ak naman pa sa nga kayat kumati asawak ti panagpasadak nga matserbi nga ti tricycle ko kuna. Sa maburing akmat, kauban nga ti knowledge ko ti may panggap ti karinderya. Ada na nga rekilakanyak iti lugar da Mona Lisa manon nemi. Kat saan nga nagagagara? Iti makitak ni Mona Lisa. Mona Lisa? Rohel? Kaano kayo pa kumusta tinaktak? Ni Angelica. Leche, makiayayam. Talo nga tawin di ba? Talo nga tawan na. Inaktahin na. Ay! Sa mong asidgan. Sa mong ribukan tibiyag ko. Tibiyag mi. Ako pa asawam sa kadi. Adan. Iso na ni Berto. Ay, manong lista. Ada problema? Abe pare? Ano problem ti asawa? Ayaw mo pare. Dinamag ko lang no. Kayat na ti aglugan ti tricycle ko. Ape ko maglugan. Saban na karubwat. Sige pamanakan. Kurso ng dam sa ti asawa ko loko. Ay. Dam na ibaga ken ka. Ha? Taga Cagayana. Ex-kumbi ka. Makinom na kita. Tato? Oo. Kayat mo? Tagag subliak manin sa pagbaludan. Sino kami iso na ha, Mona Lisa? Iso ti bagbagaken ka, nga podno nga ama ni Angelica. Hoy, gandat mo nga takawan, ti putot mo. Oray, makitakla ko mga makasalita. Saan mabalin? Sumpo na kan. Kat di kan to nagsubsubli dito eh. Tano makita ka pa nga darito eh. Mga no talagang agsubliak manin sa Diamonte. Manong nemiyawan nga rod tinaramida.
naipaidam ka niya ti anak ko. Diyan ka mo nung name no anyat nakabasbasulak. Ang ngabali ko mamit nga saan ko nga makaden na basta kumatsag paminsan nga makitak masarong karak. Kaya damat karbengak manong name amang suportar keng kuana orisan da kumakasapulan. Nung asta nga problema ak manong name agawid ak dito balay. Kasasalitan nak ni nanang. No agawid ka dito balay amaw dala ta problema manen. Ana. Naumakan iti bakit nga kadenden na? Sana ka maumanan. Susa po eh. Kung ipangpangtana ka na diyang anak na? Sana. Ti problema, naipaidam kanyak ti putot ko. Matin sa bali nga, mabalin ko nga pututan. Tadi mata naganak ti asawa. Nauyong mat nga ron na di asawa na. Ta ex-kumbi. Nanang, kahit ko nga, amunak ti anak ko. Kahit ko nga, makapagserbiyak keng kwa na. Agad ako mabalin mo barok, ano sanda nga kayat, ado di takat di tayo adaputot na nga, ikalikhagum da nga, di amanak at masuportaran mo, no, suportaran na dyan. Napintas ko mo kasta. Tadakalintagam nga makakita, makisalita keng kwa na, mangsarungkar keng kwa na. Ang jekas jemati klase na nga, himbas ko mga dumawat na suportam, ngam samat, ipaidam da, paidaman da ka. Iso nga awan ti maramid mong barok, awatin mo ti kasat mo, tano ko mata, pinanunot mo ti amin. No ko mga amin taliniklikam na dyan ka bakit, saan kumakasto ita ti kasat mo? No kasta manong namigat sana ka mapukawan tinamnama. 5 itan titawen manong nami ni Angelica. Barbaran ko na, no adan tumidlagun daway. Ang makasarita, ken mayam amok ti bagik, ken niya Angelica. Barbarin ko na, no mawaya-waya anak, kat mawaya-wayaan tumet ni Mona Lisa. Anya tamok, baka masapa nga matay ni Maura. Anya tamok, naluko niya, di asawa ni Mona Lisa gamot ex-kumbi. Baka no, makapapatay mo no, patayin da. Anya tamok, baka agpadpada kam tumanong name kiti Mona Lisa mabalo, kat da kam tumetlaing tagkatuluyan. Nga dahi tal, unay manong name ti daw dawat ko, asapay ko ma, takastan to ti mapasawa. Dito nga rot, manong name ti pagkasalita, ka nagbalin na paset, iti kalman laing, kiti yor oray ko, no anya ti mapasama, kiti pasangwanan ngal daw, ken panawen. Kat sana kagsarday nga mga daw dawat, nga sapay ko ma, tama ituloy men tumitlaing tayo na ayat may kini Mona Lisa, intundumteng, tinikari nga panawen. Sabi ko manong name itadamat na ibatik nga adal, liwiliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagadipada kadimngag kanagbuya, more power to your program, and God bless. Ito nga tagyamang nga pagaya mo, Rohel. Thank you kang Rohel, thank you pa nagsurat, thank you mat kadagiti na ruway nga nagbuya nga nagdengeg. Maraming salamat po. Kat sumarasaranon ni Nemeris Jr. Iti KIK Problem of the Day.